morning, titas! Welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Ngayon ay Tuesday. And nasa bahay po ako kasi this week nakasick leave po ako. Na-mention ko na yata sa previous vlog or kailan ba ako last nag-vlog? Kahapon hindi po ako nag-vlog kasi nag-aaral lang ako the whole day. And today, the rest of the afternoon ako ay sa hapon, mag-aaral din ako guys kasi exam ko na po bukas. Hindi ako masyadong nag-i-expect na makakapasa ako kasi alam ko na hindi ako masyadong nag-aral ba kaya wala akong masyadong time. Pagod palagi eh. So, di ba? May appointment po ako sa aking doktor. Balik ako ngayon. I hope, let's see anong sasabihin ng doktor kasi nga hindi nawawala yung sakit ba. Medyo matagal na, di ba? So, puntahan po natin yung aking appointment. Magbabas lang po ako kay masakit kasi siya pag nagbabike ako tapos 'di ba mangusog ta ba. Of course, kailangan gamitin ang kamay and may force kasi doon, may pressure, masyadong yung pressure ba. So, hindi ko kaya ang sakit. Kaya naman no, hindi naman nakakamatay pero masakit talaga siya ba. Si Ana nakaalis na po ang 8:15 or 8:20. Doon na sila nandun na siya sa school. Si Ruth ang naghatid. And mamaya ang susundo po sa kanya ang kanyang oma. Kasi doon siya matutulog sa lolo't lola. Kaya lakad kami ni Ruth mamaya. Kakain kami doon sa Eindhoven. Basta isasama ko po kayo sa aking araw ngayon. And enjoy po kayo sa video ito. Ito na po ngayon ang sitwasyon ng front ng bahay namin, no? Ayan, kasi ginagawa nga yung parking lot dyan. And next, dito na sa tapat. May time pa naman po ako ng siguro mga 5 or 6 minutes. Ayoko nang tumakbo kasi makakarating din tayo on time. And dito na tayo sa bus stop. Maganda yung lights doon sa may square. Kita nyo ba? May mga Christmas decor na. Guys, yung bus ko hindi dumating. So, tinawagan ko yung mother-in-law ko na kapin ako dito. Nakakahiya naman. Pero walang choice. Ay, mga pangyayari naman talaga. Tinawagan ko po yung aking mother-in-law na kung pwede pick upin ako at ihatid ako doon sa sa doktor ko. Kaya 20 minutes na lang guys, hindi pa kaya. And then, pagkatapos ko talaga siyang tawagan, padating na ang bus. Kasi walang information din sa sa Google na delayed siya or dadating pa siya. Hindi updated. Wala akong ba? Nahiya naman ako. Baka busy yung aking mother-in-law pero buti na lang sabi niya may time daw siya. Ihatid ako. Kakahiya na talaga. Palagi na lang. Kailangan na talaga tayong makakuha ng driver's license guys. Kaya mahirap nung ganito ba. Minsan pag hindi dumadaan ng on time yung bus, magkakaproblema ako. Yung kinuha kong bus mas early nga siya para mas enough time ba. Pero wali pa din eh. A few moments later. Anyway, nakabalik na po ako dito sa bahay. And as usual, ang sabi ng doktor, kailangan ko siyang ipahinga. Ganun talaga. It takes time. Pero yun nga, choice mo kung magtatrabaho ka. Yun nga lang, may pain talaga. Kasi nga, sabi niya mga around 6 months daw ang recovery talaga normally. Pero, tumatawa lang yung doktor ko kanina na parang, ginawa mo na lahat. Tapos, pwede kitang bigyan ng injection yung, parang din siya sa pain ba. Pero, sabi niya, hindi siya fully makakatulong talaga. Babalik at babalik din daw. Kasi same din naman ang ginagawa ko. So, it really takes time. Nag-uusap pa kami ni Mr. Maya kung anong pwede namin gawin. Pwede kong gawin. Kasi, it's a little bit complicated sa trabaho. Sa kontrata ko iba eh. So, yeah. Mga ganitong desisyon ng buhay, no? Kung nasa Pilipinas ako at mas bata ako ngayon siguro, like maybe 10 years ago,
if ganito nangyari, tapos kailangan mo pahinga, as long as may enough savings ako to get by sa loob ng ilang buwan para ma-recover, ganun. Pero talagang mag-quit siguro ako kaagad. Pero iba na kasi, iba din ang rules dito. Iba din. Ibang adulting, no? Hindi pwede na ora-orada, pwede ka na lang diretsong umalis pa. Kasi nga, hindi kaya ng katawan mo in the meantime. Pero may mga rules kasing iba-iba. Tapos may mga iniisip din tayo na mga responsibilidad. So, kailangan talagang pag-isipan ng maayos before talaga mag-decide. Hindi yung padalos-dalos lang ba. 'Di ba? Kasi kung ako lang, gusto ko talaga muna magpahinga. Pero may iba tayong kailangan i-consider. But yeah, anyway, ako po ay mag-aaral na muna. Tapusin ko to yung aking online course. Kasi exam ko na talaga bukas. Wala nang kawala. So, ipagdasal niyo po ako. Pero anyway, by the time you see this video, wala na. Tapos na yung aking exam kasi may gap yung ating videos, diba? But yeah, kinakabahan na po ako. Medyo matagal na since the last time I took a test. And ngayon talagang intensive siya ba na course ba? Na grabe information overload. Pero yeah, ganun. Ganun talaga. Panindigan natin kasi walang nagsabi na gawin ko to. Ano ba yan? Oy? At tapusin ko po muna ito. And I just wanna give a huge shout out to Ray, si Dims, si Ray. At nasa Netherlands po siya. Siya yung nagsuggest sa akin ng website na ito or ng company na to. Gusto ko yung course nila. So, I hope makapasa tayo bukas. But if hindi, try again and take na naman ng exam ulit. Pero gusto ko lang talagang matapos na ito. No? Kasi next year, iba na naman. Magdi-lesson na talaga ako next year. Pero advice kasi ng aking instructor na mag-take muna ng theory. So, yun ang ating gagawin. But yeah, wish me luck po. Focus muna tayo sa ating driving theory exam. Just a background po ng exam. Bali, ano po siya yung exam? 50 questions and you have to be able to get at least 44. If you get 43, wala, di na pasado. Basta at least 44 out of 50. Diba? So, sana makapasa tayo na sa kahit 44 lang. Okay na po ako sa 44. Para hindi na ako mag-retake, diba? Pero anyway, I hope. Fingers crossed, I hope maging okay yung exam. But later, I will be doing mock test. So, mock test meaning, practice test. Pero yung test mismo, based siya sa real exam talaga. Yung totoong exam. So, I think this is like an old exam. Yung practice na ito. So, I have how many practice tests I have? 5, I think. 1, 2, 3, 4, 5. 5 exams po ako mamaya. Each test is 45 minutes. So, kailangan ko talaga mag-spend ng time. And gusto ko din mag-exam pa bukas ng umaga. Diba? Pang last. But yeah, I will just continue po muna ako. No? Balikan ko na naman po kayo mamaya. One eternity later. Hello, titas. Kinakabahan na po ako sa aking exam. Yung practice test ko, out of 5, 3 lang pa yung nagawa ko and isa pa lang yung napasa ko. And then yung iba, oh my God. Ano pala sa exam, 88% yung passing. 'Di ba? Ang taas, no? Pero, syempre, kailangan din yun. Kay driving man. So, 'di ba? But parang ang pula-pula ko dito. Nakabihis na po ako kasi nga may lakad kami ni Mr. Manonood po kami ng show. Lagay ko sa kasi Double Dutch. Yan, gustong-gusto ko siya. Matagal ko na siyang gustong puntahan pero thankfully,
May show siya sa Eindhoven na nakita ko, nagbuka agad ako 2 or 3 weeks ago. And punta po kami ni Mr. Kasi si Vanji sana yung kasama ko. Gustong kasama ka. So, may work si Vanji ngayon. And si Mr. okay siya. So, date na din namin, no? Natawagan ko na din po yung aking agency na hindi po ako makaka-work pa din sa Thursday. Sa whole week talaga. Kasi everyday kailangan namin mag-notify sa kanila. Mag-update ba ganun. But yeah, this week, recover muna tayo. And next week, itatry ko pong magtrabaho na kay alam ko na kailangan ko talaga magtrabaho. Dahan-dahanin ko na lang po, no? Tigas ang ulo no, eh. Yun. So, hinihintay ko na lang po si Mr. At punta na po kami sa show. Punta kami sa Eindhoven. Alas 8 pa naman yung show and 5:35. Pero dahil may game may football game kasi sa Eindhoven. So, kailangan naming pumunta early kasi pahirapan yung parking for sure. Andito na po si Mr. Tapusin ko itong exam mamaya. Because the show is at 8:15. Say hi to the titas. Then we're gonna eat somewhere. Parking starts at 6:30. I can go in, but it will be busy on the road, so we just go. Yeah, that's good. Malaban din yung puson ko, guys. Grabe yung puson ko. Iba na talaga ang puson ng nanay. Sana all yung iba no, hindi masyadong lumaki yung puson. Pero yung sa akin talaga, sana all. Si Aling maliit na po pala doon. No? Sabi ko na no, doon siya matutulog kay Laomat Opa. Kay late na kami mauwi mamaya. And pagdating ko mamaya, guys, magte-take pa ako ng isang exam. And tomorrow morning, isa pang exam para at least ma-refresh pa yung utak ko. Kasi bukas ihatid po ako ng aking mother-in-law yata sa exam. But yeah, see you po mamaya. Hindi ko po dadalhin ang vlogging camera natin, so pasensya na sa quality mamaya. See you! Andito na tayo sa city of Eindhoven. Eindhoven, village of Eindhoven. Kaya nga, busy ngayon kasi nga gabi na, and then may laro. Malapit po kami ngayon sa stadium. May laro ang PSV. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Laag. Oh, just nice doon. Thai kitchen. Ayan, so diretso tayo dito sa mall. Yung pinuntahan ko dati. Ang ganda ngayon kasi ang daming lights. Mall of Asia, but then Mall of Europe on. We go through this one out this side dong because there's the Christmas tree there. Ay, ganda It's echt mooi. At least in Eindhoven we have shops like this. Sabi ni Ruth, meron daw din kami dito sa Skynel. Diyos ko. Oh, nakapag-picture pa kami. Ang ganda talaga ng pa-decor ng Bijenkorf, oh. Oh, that's nice, Dodong. Oh yeah, we can go through there, Buang. Also on the other side, it's really nice. That's true. If you walk through the other side by the Philips museum, it's very nice. Like, it's really lit. We have time. We only have to eat somewhere. So naman eh. Okay, Burger King, McDonald's, KFC, something else. Huh? Burger King, McDonald's, KFC, something else. Ja, voor mij maakt niks uit. Wat wil jij? Ang ganda. Ay. Yeah. Puntahan namin ni Mr. Yan mamaya, guys. Oh. Kaya ang ganda. Naririnig nyo ba yan? Kasi andito yung game eh. Agoy.
Galing kami ng KFC and then cross ng McDo kay gusto ng dessert ni Rod sa McDo. Dito lang tapat yung yung building ng saan yung show. Sobrang ganda niyo dyan. Dito na po kami sa labas ng Fairville sa mall kung saan yung show. Ang dami mga tao, mga pulis ngayon kasi nga may game ba. Pasok na tayo. So, dyan po yung show mamaya. Pero maglakad-lakad muna kami ni Mr. kay may mga 30 minutes or 40 minutes pa kami. Ang ganda ng Christmas tree naglabas ng TK Maxx. Ito din sa sa mas ma-appreciate mo to siya sa gabi. Yung pa-lights dyan. Ang ganda. Si Mr. naman andito sa likod. Maganda rin dito sa loob. Nakapasok na po kami. Dito na kami. Nagsa-start na. Hindi naman, doesn't look like it's sold out. Pero baka nasa labas po yung mga tao. Ayan, may break po kami. 15-minute break. Yeah. Pero dito lang kami na room. How is it so far? Lekker sick. Ayan, may pa-meet and greet siya. So, naka-line po ako ngayon. Si Rod andun. Supportive yan. Hinihintay siya na maging turn ko and then pipicture siya. Yan, mag-insert po ako ng mga pictures, no? Kaya nakapag tayo ng meet and greet ba doon. Anyway, pabalik na po kami sa parking. Ganda talaga dito sa city. Pag ganito na maraming lights pa. I like the city lights. It's really nice. Ganda talaga. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 Hello, titas. Ngarag na po ako. Ano na dito? 12:35. And pagdating ko namin, si Rod dumiretso sa taas para matulog kasi may work siya bukas, diba? And then ako naman, may 2 practice exams pa akong ginawa. And nakapasa naman ako sa isa. Sa isa hindi. So, tomorrow, hindi talaga sure guys kung papasa ako nito. Tsamba-tsamba na lang to kung anong maalala ko ba. Pero, try ko lang. Pag hindi makapasa, at least may idea na ako and then
mag-reschedule, mag-ano na naman, mag-book ng test hanggang makapasa, no? Pero bukas, mag-review na lang po ako kasi na-answer ko na lahat. So, hindi ko na siya pwedeng balikan. Kasi kung gusto ko ng practice na real exam, kailangan ko magbayad ng additional. Hindi naman masyadong malaki pero mababayad ako. So, ang gagawin ko na lang, I will go over all the questions kasi may answers ako doon. Whether it's right or wrong, may explanation sa baba. So, at least matatandaan ko siya ba in case makalimutan ko. Zeva. So, gawin ko yun bukas kasi sobrang may time pa po ako bukas pagdating ko doon sa exam for sure kasi maaga akong ihatid ng aking father-in-law. Yes po, mga titas. Ihatid po ako bukas. Sinabi ko na pwede naman akong mag-bus pero ayaw akong payagan. At hintayin niya daw ako, sabi ni Ruth, wag niyo mo nang hinayin si G, kaya na niyang mag-bus. So, pauwi, magbabas po ako. So, I think, magdadrop by ako sa city tomorrow para bumili ng gift para kay sis Lynn. Kasi, birthday ni Lynn sa Saturday. So, at least may gift ako sa kanya. Sobrang pagod ko na po. The whole day akong sa study. But, kaya natin to. Please pray for me. Kinakabahan ako sa exam. Sa aking sa aking theory exam para sa aking driver's license. Kinakabahan ako ng konti. Konti lang. Pero, mas prefer ko kasi na kinakabahan ako kasi sa mga experiences ko dati, pag kinakabahan ako, most likely makakapasa ako. Pero, ngayon, parang kulang ako sa kaba. So, meaning, bakit? Pero anyway, sikahan ko po kayo bukas sa mangyayari. Right after the exam, malalaman mo kaagad. Pagkatapos ng test, makita mo kaagad ang result mo. Basta ang goal ko lang, makakuha ng 44. Enough na po sa akin yun. Kasi yun yung passing score. 44 over 50. Diba? But yeah, thank you po sa pag-join today and kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush, mush, bush.